Tindog. Let's all stand as we listen the Word of God. Everybody read, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Osbo na to, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Magampo ta. Amahan na mo nga langit nun, salamat kayo o Diyos. Nga we're free to listen to your word. Kini nga kagayunan, kini nga opportunity o Lord. Nagaampo ako nga dili ni masayang Ginoo. I pray that you will touch every hearts as we listen to your word. By your Holy Spirit, O God, we will understand your word, O Lord. Nagampo usab ako, Ginoo, nga ang kada usa sa pinaka-level, sa pinaka-linghod, nga pangidaron hangtod sa pinakahamtong, pasabtag yun ang tanan o Ginoo. Salamat kayo sa kabuntagon, ngayon mo kaming gihiusa, aron daygon ka, pasidunggan o pasalamatan ka. Thank you for the heavenly wisdom in Jesus' name. Amen and amen. Magapanglingkod ng tanan. Kanang naa sa imong tapad, pangutan ay na kinsa may hari nimo. Dili lang na sa pangutana nga kinsa ang imong hari, kinsa ang nag-rule over your life, kinsa ang nagdumala nimo. But apil sad ang pangutana nga unsa ang naghari sa imuha, unsa ang nagdumala sa imuha. Since natawo man ta dinhi sa Pilipinas nga gitawag ni atong nasod og Christian nation, religious kayo ta. Doon na lamay duha kahiganting religion dinhi, ang Muslim sa dito sa South, unya dinhi sa Visayas, padong na dito sa North, mga igsoon, sa Luzon, kanang Christian. But ang Christianity, mga igsoon, dapat masabtan sa na nato, masabtan usab na nato pag-ayo. Because, pwede nga ang usa ka tao may naghari niya nga religion. Or ang naghari sa isang tao is yung pera, ngita ra, kwarta ra, kanunay ang giuna-una. And some other people, ang hari sa kanila is sarili lang nila. And then, ang uban po nga naghari sa ilaha, nagdumala sa ilaha, dili na sila gusto nga harian o bisag unsa because giharian na sila sa tao. Like, kung kinsa lang na siyang kasing-kasing, mauna na maghari niya, dili na mapugngan, dili na mababagan, dili na pwedeng tudluan, badlungon, kay nanay naghari niya. And, ikapila ganing presidente si Marcos, nato, 17? Kasi palihog ko tanaw. Sa context sa Bible, mga igsoon, in the Old Testament, dunay tulo ka hari sa united pa ang kingdom. Saul, David, and Solomon. And because si Solomon is divided man ang iyang kasing-kasing, so ang kingdom po na split, na buak. Naduha ang kingdom sa Israel. Sa itaas, gitawag siya og Northern Kingdom, and ang diha sa ubos, Southern Kingdom. Kaya minsan nga, pinag-pray ko na lang na sana Northern Philippines at Southern Philippines na lang. Kung hindi talaga magkaintindihan, kung hindi talaga magkasundo, maghiwalay na lang. Sa Northern Kingdom, merong 19. 19 na kings sa Northern Kingdom. Sa Southern Kingdom, mga igsoon, merong 20. 20 hari.
20 kings, a total of 39 kings. Ang mga Hudyo, nung na sila ay na-split na, may 39 kings na naging hari nila sa kasaysayan. Nung United Kingdom pa, may 3. Ibig sabihin, meron silang 32 kings. Sa history, sa Old Testament, wala pa niabot ang New Testament, before the captivity sa Babylonia. And, kining 30, paminaw, kining 39, 42 dito, no? Kining 39, 39 ka kings, 20 sa South, 19 sa Israel, sa North, 5 lang sa kanila ang matuwid na hari. 5 lang sa kanila ang reformer. 5 lang sa kanila ang gusto ng mga Israelite ay magbalik loob sa Lord. Jehoshaphat, Joas, Zechariah, kalimot ko. 5 lang. The rest, yung 34 na kings, may sarili silang kingdom. Ayaw nila ng kingdom na theocratic. Ano man yung theocratic kingdom, kapatid? Ibig sabihin ng theocratic kingdom na si Lord ang tunay na hari. So yung 34 na kings na yon, ayaw nila na si Lord ang magiging hari nila. Kaya ang ginawa nila, sila ang naging hari sa Israel for many years. Sa dihang naghari ang 34 kahari, mga igsoon, gipasunod nila ang katawhan sa Israel sa sayop nga paagi. They worship mga Baal, Astaroth, mga Diyos-Diyos. Kailan may ang utos ng hari, kailan may hindi nababali. So pag sinabi ng hari, talikod tayo kay Lord, dito tayo kay Baal, talikod tayo kay Lord, dito tayo sa mga kining demon, sunod sila lahat. Kaya ang tanong sa atin ngayon, kinsa man ang atong hari? Or unsa man ang atong gipahari sa tong kinabuhi? Importante ang tanong na yan na masagot natin dahil kung sino yung hari sa buhay mo, siya ang sinusunod mo kahit na nasa church ka. I don't care kung every Sunday ka nagsasamba. Pero kung ang hari mo ay bisyo, sa ibang araw, mamaya lang magbibisyo ka din. Wala akong pake kung ilang bisis kang nabaptize or lahat ng relihiyon sa mundo sa iyo na. Pero kung ang kasalanan pa rin ang naghahari sa iyo, susunod at susunod ka sa kasalanan na yan. Kahit gaano ka-strict ang parents mo, pero pagkayang nakilala mo, 1 week lang, siya na ang nag-rule sa imong emosyon, susunod at susunod ka dyan. Kaya ang dami, mga matatalino, capable kaayo, mga noble kaayo nga mga tao, nasisira sila, naguba sila. Nga naman, because hindi nila siniguro na ang Lord Jesus ay siya lang na ang magiging hari sa buhay nila. Daghan na to din mga Kristohanon. Dapat masabtan nato ni og ayo. We memorize this prayer because religious kayo ta.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So, we memorize. Kahit na wala yan sa puso mo, wala na yan sa isip mo, na-memorize mo na yan. Pero yung sinasabi mo, yung na-memorize mo na, hindi mo iniintindi. Kaya walang nangyayari sa buhay natin. So we memorize the Lord's Prayer and in verse 10, ang sabi, thy kingdom come. Parang kailangan mo ng kingdom, kailangan mo ng king. So tinawag mo ngayon siya, Lord, thy kingdom come. Saan? Sa buhay mo. Kasi pag hindi si Lord ang naghahari sa buhay mo, malamang pera yan. Malamang kasalanan yan. Malamang tao na yan. And you know what? Sobrang napakahirap ang buhay kung hindi si Lord ang naghahari sa buhay natin. Kaya sa prayer na yan, thy kingdom come. Para bang nasubukan mo na lahat ng kingdom, pero lahat nagpapahirap sa'yo. So, you need the kingdom nga ka ng perfect. Nagbibigay ng totoong pagpapahalaga, kanang tinuod nga kalipay, tinuod nga love, and so walay lain kundili ang kingdom sa Ginoo. So, sa prayer ninyo, thy kingdom come. Ang paghari ni mo, Lord, muabot sa amo, and your will be done. Nang dumating na ang hari, napasailalim ka na sa kanyang kingdom, sino ngayong will ang matutupad? Sa'yo pa rin ba? Di, sa iyahan na. Kung kinsa na ang hari nga niabot sa imuha, yan na yan. Yung will niya, mauna na'y matuman. And how many of us, we memorize this prayer and taken for granted na lang. Pabalik-balik pa, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Wapagay kahuman, isabat at sa, give us this day our daily bread. Gahulat, gaya, mahuman ni snacks, ikapila na ni ka-istasyon, ikapila na ni ka-misteryo. Nung isa-isa ko na ito na diha, ningon sa your kingdom come. Ibig sabihin na, Lord, pag ang kaharian mo nandito na sa akin, then, not my will, not His will, but your will be done sa akong kinabuhi. And in this earth, din His kalibutan. Ingon nga gito man ni dito sa langit. Di ba? Muna inaas sa prayer. But let us i-check yun nato ang atong kinabuhi. Kinsa gyud kaninong will ang natuman. Kinsa gyud naghari diri nato mga igsoon. Wala akong pake kung 20 years or 30 years mo nang nakilala si Lord. Dahil ang daming bises, di na mabilang-bilang na ang nagiging hari sa buhay mo, pera. Sa mga young people, ang nagiging hari sa buhay, si February 14. No? Lahat ng tawag andyan, sweet, my love, babe and honey and Toblerone. Ang daming sweetness. Taas na ng sugar, nagka-diabetic na. Kapuya kayo, no? Then, pwede sad nga ang hari sa kinabuhi nato kining sala. Kahit na ilang bisis ka umiyak sa harap ng Panginoon, Lord, patawarin mo talaga ako, Lord. Lord, patawarin. Gagawin at gagawin mo pa rin dahil siya ang hari mo. Kaya importante maintindihan tayo mga Kristiyano nung tinanggap natin si Lord as Lord and Savior. Tinanggap mo din siya na King mo. Ibig sabihin, ang kagustuhan na niya ang masusunod, hindi na yung sayo. Kaya ang sabi ni Apostle Paul in Galatians chapter 2 verse 20, no longer I. Double check, good bro, kaya basig pasagad na po kong istorya direct verse. Check, 2:20. He said, no longer I. Hindi na ako. Yan yung sabi, hindi na ako. But si Lord na. Kaya dapat masabdan na to, unsa ka worst ang may tabo sa kinabuhi kung ang naghari sa ato ang dili ang Ginoo. Hello?
Naapoy uban mga igsoon nga ang naghari sa ilaha religion. Ayaw nilang sumunod kay Lord Jesus dahil ang susundin nila ay religion. Yung kapatid na ako nga pastor siya, Baptist siya, ako Christian born again. Sabi ko, sinong Savior? Sabi niya, si Jesus. Saved by grace? Of course. Pareho pala tayo. Pareho rami. So pag na ako nito, niya ilang practice kay solemn, ganun din ako magsimba. Kaya ang pagsimba kasing-kasing man sa Ginoo. No? Huwag naapod ko dire, huwag unsay paagi. Because doon na tayo nakalaing paagi sa pag-express sa atong love sa Ginoo, sa atong kalipay sa Ginoo. Nung si David ay natuwa, nabalik man sa iyaha ang Ark of the Covenant, nakuha nila balik mga igsoon, gikan sa custody ni Obed-Edom, nagsayaw si David para sa Ginoo. Naglagot si Michal. Sabi ni Michal, nakakahiya ka. Sabi naman ni David, mas gagawin kong mas lalong nakakahiya para kay Lord. Di ba, amen? Basta para sa Ginoo. Kanang naasay mong tabad, sabihin mo, para kay Lord to! Para kay Lord. Ang sabi ng Colossians 3 verse 17 and 23, lahat ng gagawin natin, in works and in deed, let's do it for the glory of God. Let's do it in the name of the Lord Jesus. Lahat pala ang gagawin natin para kay Lord. So, tanawan ni dire. Whatsoever you do in words or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father by Him. So, pagka si Lord na ang hari mo, lahat ng gagawin mo, you will do it for the glory of God. Kaya wala kang paki kung ano sasabihin ng tao dahil you do it for God, not for him, not for her, not for anybody. Ganun na lang kahirap mga igsoon pagka di si Lord ang magiging hari mo. Just like for example, ang atong nasod mga igsoon, sa barangay na ay kapitan, sa lungsod na atay mayor, sa province na atay gobernador, and then sa tibuok nasod na atay presidente. And my goodness, pati pag-ihi mo at paglabas ng dumi, unsa na pagtatae, magbabayad ka ng tax. Lahat may bayad, pati ihi, 2 pesos. Tapos kung dudumi ka, 10 pesos. Oh my goodness. Andun ako sa Cebu. May mga may mga ganyan ba? Doon ko na-realize, grabe no? Lahat na lang may tax. Lahat, you know what? Lahat ng resources na sa atin. Kung fuel lang, may fuel tayo. Kung kahoy na tayo, kahoy. Lahat, meron tayo. Kung gold, meron tayong gold. Lahat nasa sa atin. Pero bakit ang hirap ng bansa natin? Ito ba? Lahat ng galaw mo, may buhis. Nagbabayad tayo ng buhis, pati nga ihi ka, 2 pesos ang buhis. Tapos ka na, nagbayad ka na sa buhis sa lupa. Nung kumuha ka ng lisensya, may buhis. Nung kumuha ka ng sasakyan, may buhis. Lahat may buhis. But ang hirap natin. Nganong lisod kay ta, mga igsoon. And that is why, encourage mo na ako, surrender your life to the Lord Jesus Christ and let Him rule over your life. Kasi pag tao ang nagro-rule, kung tao ang magdumala, mga igsoon, naghihirap ang bayan. Naghihirap ang tao. Naghihirap tayo, mga igsoon. Subukan mong bigay mo kay Lord ang buhay mo. Ba't ba ayaw mo magtiwala kay Lord? Pero mong nakilala ka, 1 week lang, binigay mo sa Kanya lahat. Nagtiwala ka kaagad, pero kay Lord ayaw. Now, listen to this. Nung pumasok na ang mga Israelites sa Canaan, namatay si Joshua. There were 13 judges nga gapuli-puli. Sulod sa 350 years. After 350 years,
Sabi ng mga Israelite doon kay Samuel, natao na si Samuel, naging prophet kay Lord. Sabi nila, Samuel, matanda ka na, ang mga anak mo hindi sumunod sa'yo. Ang hirap ng bayan, ang hirap ng nasod na to, lisod. Dapat, Samuel, pumili ka ng isa sa atin na magiging hari. Katulad ng mga bansa na yan. Gusto nila nga na ay hari. Ato natoon mga igsoon para mas masabdan nato ni ayo. Tungod sa kainit sa panahon, mga 2 hours ra ang preaching. Igang kayo. Okay. Matutang sa first. Tanaw na to mga igsoon. 1 Samuel chapter 8. 1 Samuel chapter 8. Sugod tagbasa sa verse 1 mga igsoon. Paningkamutan ra nako ni nga ma-translate no. Verse 1. 1 Samuel chapter 8 verse 1. And it came to pass when Samuel was old that he made his son judges over Israel. So, mo na ni ang katapusang panahon sa Judges, 350 years. Matatapos na ang theocratic nation. Magsimula na ang monarchical nation. Ibig sabihin, ang monarch is nasod nga dumalahan og tawo nga hari. Ang theocratic, theo means God. Ang theocratic nation, ibig sabihin, ang Diyos ang namamahala bilang hari. Ngayon matatapos na. Verse 2, now the name of the firstborn was Joel, and the name of his second was Abiah, and there were the judges in Beersheba. Verse 3, and his sons walked not in his ways, but turned aside after lucre, and took bribes, and perverted judgment. So, ang iyahang mga anak, wala ni sunod sa iyaha. Ang iyang mga anak, wala ni sunod sa iyaha. Then, nagpakadautan sila. Verse 4, then all the elders of Israel gathered themselves together and came to Samuel in Ramah. Verse 5, and said unto him, behold, thou art old, and thy sons will walk not in thy ways. Now make us a king to judge us like all the nations. Sabi nila, Samuel, ang tanda mo na, mga anak mo, hindi pa sumunod sa yapak mo. Ngayon, bigyan mo kami ng king, gaya ng ibang nation. Verse 6, but these things displeased Samuel when they said, give us a king to judge us. And Samuel prayed unto the Lord. Nasubo si Samuel. Parang sabi ni Samuel, hirap naman yan. So nagampo siya sa Ginoo. Verse 7, and the Lord said unto Samuel, hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them. Ano sabi? Sabi ng Lord, okay, Samuel, gawin mo ang gusto nila dahil hindi lang ikaw ang gina-reject nila, but they rejected me. Ako ilang gisalikway. Lisod kayo mga igsoon. Abi na to, di man siya igapakamatay para namo. Abi na to, mga leaders naman na sila sa church. Ingon si Lord, Samuel, dili ra ikaw ang gi-reject nila, but pati ako. So buhata, unsa ilang gusto. Verse 8, according to all the works which they have done since the day that I brought them up out of Egypt, even unto this day, wherewith they have forsaken me and served other gods, so though they also unto thee. Ingon siya, Samuel, mula nung sila ay nakalabas na, nag-exodus from Egypt,
Ano na yan sila? Sigir na nila ng gibuhat. Sukol na sila kanunay ako. Gasupak na sila. Hangtod karon until now. Verse 9, now therefore hearken unto their voice. So okay, pasagdi na sila. You know what? Lisod kayo mga igsoon na pasagdan na lang ka. Pero kay dili man ka maminaw gyud, wa na man gyud, wa na ipaagi para nimo. So, nung wala na talagang kaparaanan, dahil ayaw mo nang makinig, so, gipasagdan. Ingon ang verse 9, now therefore hearken unto their voice, howbeit, yet protest solemnly unto them, and show them the manner of the kings that shall reign over them. Tanaw na ko, tanan. Dito muna. Lord, tabangin tan ko. So sabi ng Lord, okay, alam, muna nung gikan pa sila Egypt until now, hindi talaga yan sila susunod sa akin. Ayaw nila ako, lagi nila ako nire-reject. Ngayon, gawin mo ang gusto nila. But tell them, seryoso sila. Tell them, unsay buhaton sa hari, kung anong gagawin sa hari na gusto nila. Unsay mahitabo, diha nila mga igsoon. Verse 10, and Samuel told the words of the Lord unto the people that asked of him a king. Verse 11, dito na tayo, kay gagmay kayo ni, di ko kabasa. Verse 11, and he said, this will be the manner of the king that shall reign over you. Mauni siya, ang kinaiya, ang batasan, ug ang buhaton sa hari nga muhari ninyo. Gusto man mo, dili man ang Ginoo mo'y muhari ninyo, gusto man mo, tao mo'y muhari ninyo, therefore, mao ni mahitabo. He said, he will take your sons. Ito na ngayon. He will take your sons and appoint them for himself as his chariots. Ingon siya, ang bawat pamilya na may lalaki, yung anak na yan, na lalaki, imbis na makasama mo yan sa inyong balay, kukunin ngayon yan ng hari at magsiserve sa kanya. Driver sa karwahe. And to be his horsemen, ang uban, kabayo. And some shall run before his chariots. Mga barefooted soldiers. Or kanang mag-una nga, magsakay og mga mula nga kabayo, mag-escort, muna himuon. So, gipasidan anadaan sila nga na, ay, kuhaon, gikan ninyo. May kukunin ang hari na yan galing sa pamilya mo. Are you okay with that? Next verse. Sabi ng verse 12, and he will appoint him captains over thousands and captains over 50s and will set them to ear his ground. Ang uban nila himuong mga commander sa kalibuan, commander sa sundalo sa mga tag 50. But ang uban nila himuong mag-uuma, farmer. And to make his and to reap his harvest, himuong mga ngani. And to make his instruments of war, himuong panday ang uban, an instrument of his chariots. Ito ngayon ang gusto nyo. Nung Diyos pa ang hari, intact sila. Pinagpala sila ni Lord. Pero gusto nila, tao yung magiging hari nila. Yan ang pinakaunang consequence nila. May mawawalay sa pamilya. Ayaw nang magtrabaho sa iyo para sa pamilya mo, ang anak mong lalaki, dahil magtatrabaho na yan sa hari na pinili nyo. That's the first consequence. May mong mag-uuma, may mong driver, may mong workers. And next verse. And sabi ng verse 13, and he will take your daughters to be confectionaries and to be cooks and to be bakers. Yung mga kababayan naman, yung mga kababayan kukunin din. Gagawin ngayon yan, tigluto. Yan ang gusto, di ba? Gusto mo nila nga, ang tawo mo'y muhari nila. So, mo ang consequence. Ilang mga anak na lalaki, kuwaon himong sundalo. Ang mga anak na babae, himong tighilo, tiglaba, tigluto. That's the first consequence. Next verse. And he will take your fields and your vineyards and your olive yards, even the best of them, and gave them to his servants.
Ay, may 1 hektarya na lupa ka, kalahati na lang yan. Dahil ang kalahati niyan mapupunta sa hari. Next verse. Sabi ng 15, and he will take the tenth of your seed and of your vineyards and give to his officers and to his servants. Yung harvest mo, yung harvest ng family mo, sa inyo yan. Pero ayaw nyo eh. Gusto nyo, may tao, may hari na maghahari. O di sige. Pero take note, unsay yang gisulti? Kuhaon niya ang mga ikanapulo sa mga ani. Kuhaon niya ang ikanapulo sa ilang mga harvest. Ug ang katong pinakamaayong ani, adtog yun na dito sa hari padong. Mao man ay ilang gusto. So, ang pangutana, ang tanong is this. Naka-benefits ba sila? Naka-benefits ba ang mga Israelites nung hari nila ay tao na at hindi ang Diyos? Wala silang mga soldiers. Yung mga soldiers nila hindi organized. Nung hindi pa sila, nung theocratic nation pa sila. Nung si Lord pa ang namamahala as king sa mga pamilya nila, sa nasod nila, sa mga buhay nila. Pero gusto nila na ay muhari nila. So, deficit na agad sila. May mawawalay na. Magkakaproblema na sila. Because, tandaan mo to, kahit sino at anuman ang maghari sa buhay sa natin, may makukuha sila sa iyo. Naagid na sila'y kuhaon sa imuha. Pagka ang kasalanan mo imong hari sa imong kinabuhi, kuhaon dayon niya ang kalipay. Ano man yung kalipay sa Tagalog? Yung peace, yung joy, pagka yung sin ang naghari sa imong kinabuhi, yung joy, yung peace, kinukuha niya yan, ninanakaw niya yan, sinisira niya ang kapayapaan mo. Kaya mamili tayo. Next verse. Sabi ng verse 16, and he will take your maidservant and your maidservants and your goodliest and young men and your asses and put them to his work. Pati pala yung mga baka nila, kukunin. Katong mga barog na ay mga potential. Yung may mga potential, yung able, capable, and talented, kukunin. Next verse, sabi ng verse 17, and he will take the tenth of your sheep, and you shall be his servant. Kanan yung mga karnero, ang ikanapulo anak kuhaon sa hari, ug mahimo mong sulugoon sa hari. Akala nila mas madali. Yung hindi na ang Diyos ang maghari sa ano nila, sa nasod. Akala nila madali na parang, ganun yung ano na yun, yung kanang nasod. Gaya-gaya na lang tayo. And you know what? Doon kami, nag-add kami sa ICM yesterday. And then may event doon. Tapos may mga bata na nagsasayaw. Ang unang nag-perform, Korean yung attire. Parang K-pop ata. Hanggang natapos yung event, lahat ng nag-perform, Korean yung attire. Ang ibig sabihin, ang Pinoy, gaya-gaya. Kahit 70 years old, naka-crop top pa din. Ito ngayon sila gagaya-gaya. Para sabi nila, oh Lord, tinatamad namin, napapagod na kami na ikaw yung hari namin, Lord. Subukan naman namin gayahin yung ibang nasod. Parang mas madali, Lord. Ayaw na namin sa'yo. Samuel, magbigay ka ng isa maging hari. Choose. Magpili ka. Mauni ang naitabo nila. 18 na ta. 18.
And ye shall cry out in that day because of your king, which ye shall have chosen you. And the Lord will not hear you in that day. Dahil pinili mo yan, someday iiyak ka, pero hindi makikinig si Lord sa iyo. Ang daming panawagan ni Lord. Dagan kayo ang tawag ni Lord sa buhay, sa kinabuhi sa tao. Pero ayaw makinig. Dahil maraming tao ayaw nila na si Lord ang maghahari sa mga buhay nila. Pero someday, sabi yan, iiyak kayo. Dahil yan ang pinili nyo, iiyak kayo sa akin. Pero hindi ko kayo pakikinggan. Yan ang sabi ni Lord. So, it means, sinabi ni Lord lahat ng yan to give them an opportunity para nga ma-fix nila, para makadesisyon sila. Kung moingon ng mga Israelite, mao ba Lord? Sige na lang Lord, dili na lang mi. Padayon na lang ning kinabuhi, ikaw na lang hari na mo Lord. Gi-inform sila, gisultihan sila, gipaybalo sila. Sinabi ni Lord sa kanila lahat, ang consequences sa pag-reject kay Lord dahil nagpili sila ng usa ka hari, gisultihan sila sa consequence. But they refused to listen to the Lord. Next verse. Ingon ang verse 19. Nevertheless, bisan pa man ni anak, the people refused to obey the voice of Samuel. And who is Samuel? The voice of the Lord. You know, kinsa ang mama ni Samuel? Si Hannah. And si Hannah nagpray siya sa temple, Lord. Sira ang, unsa ning matres? Matres. Sinapupunan. Sirado siya, dili siya kaanak. And he prayed na, Lord, kung nakadungog lang ka sa akong tingog, kung tagaan lang, kung takunimog anak, nga lalaki, ako siyang ibalik ni mo, Lord, mag-alagad sa nimo. And nagmilagro si Lord, nagbuntis si Hannah, nakaanak siya, unya ang sabi ng Lord, pangalanin na og Samuel. It means, heard from God. Answered prayer or voice from the Lord. Kaya ang sabi ng Bible, nevertheless, the people refused to obey the voice of the Lord. Kinsa si Samuel? Voice of the Lord. Answered of the Lord. Dili sila maminaw ni Samuel. And they said, nay, but we will have a king over us. Sige, daghan kay istorya, oy, alas 12 na, gigutom namin. Tagain na mig hari. Tagain na mig hari. And so, gitagaan sila hari. Verse 20, that we also may have like all the nations, and that our king may judge us, and go out before us, and fight our battles. Tanawa na, unsa ilang excuse? Unsa ilang rason? Sige ra, bigyan mo lang kami ng hari. Gaya ng ibang nasod. And then kung lulusog kami sa gyera, yang hari na yan, mag-una sa amua. Nahitabo ba na yung mga igsoon? Mao ba ni ang tinuod nga hari? Ito yung sabi nila eh. Lord, pag binigyan mo kami ng hari, gaya ng ibang nasod, pag gyera na mo, siya mangulo na mo, siya mag-una na mo. But unsay nahitabo mga igsoon? Ang tanan nga hari, 39 ka hari sa na-divide na ang kingdom. 5 lang sa kanila ang totoong nagsiserve kay Lord. Yung 34, pinapahirapan nila ang mga Israelites at tumalikod sila kay Lord. Nung ang hari ay tumalikod kay Lord, ang mga Israelites din tumalikod kay Lord. Kaya mga papa, pag mubiya ata sa atong pagpangalagad sa Diyos,
na ay nagsunod kaubas tong pamilyang maangin. Nganong nitabo ni sa akong anak, nganong nitabo, biyam po kas Ginoo. Nganong nitabo man ni, nganong nitabo, ayaw biya sa Ginoo. So, ingon sila taga-erami. And tanaw na to ang pinakaunang hari sa na-divide na ang first king sa ma-divide na ang kingdom. Sunod ni Solomon. Because si Saul maning gihatag ani. After ni Saul si David, naigugmas Ginoo. After ni David si Solomon, nag-desire og kaalam da sa Ginoo. But na-divide ang iyang kasing-kasing, that is why ang iyang anak nga si Rehoboam na ang mohari. Tiguang na Solomon. Unsay na itabo sa time na nga si Rehoboam na mo'y maghari mga igsoon, Rehoboam. Tanaw na to. 1 Kings chapter 12. 1 Kings chapter 12. 1 Kings chapter 12 verses 1 to 4. Basahon na ako. 1 Kings chapter 12 verses 1 to 4. Kung namoy Bible, lingon diha, ang Rehoboam went to Shechem. For all Israels were come to Shechem to make him king. Tanawa ha? So, si Rehoboam, anak ni Solomon, pumunta siya sa Shechem dahil ang mga Israelite ay nandun para i-elect siya or para himuon siyang hari. Mag-inaugurate na. Verse 2. And it came to pass when Jeroboam, the son of Nebat, who was yet in Egypt, heard of it, for he was fled from the presence of the king Solomon, and Jeroboam dwelt in Egypt. Next verse, 3. That they sent and called him. And Jeroboam and all the congregation of Israel came and speak unto Rehoboam, saying, paminaw ha? Kinsay mo pole ni Solomon? Rehoboam. Si Jeroboam, opisyal sa kasundaluhan ni Solomon. Nasabtan na to. Si Rehoboam, dili si Jeroboam. Si Rehoboam ay mapuli ni Solomon, samtang si Jeroboam, opisyal ni Solomon. Sa iyang mga kasundaluhan. Kini si Jeroboam, to as Egypt, kay nitakas siya, kay nahadlok ni Solomon. Si Rehoboam ni adto sa Shechem, kay himuon na siya hari. That is why ang mga Israelita, ilang gipatawag pod si Jeroboam dito sa Egypt, aron mo aten. Nakuha ko ninyo? Pag abot na nila dito, naa sila'y gihangyo ni Rehoboam, kay si Rehoboam na may mahimong hari. Next verse. This is their request. Sabi nila, thy father made our yoke grievous. Now therefore make thou the grievous service of thy father and his heavy yoke, which he put upon us lighter, and we will serve thee. Sabi nila, yung tatay mo, si Solomon, napakabigat. Yung mga trabaho, yung mga gawain na binigay niya sa amin. Ngayon, ikaw na ang hari. Pwede ba, bawas-bawasan mo naman. Sino nakarelate na ang dami mong trabaho pero yung sweldo mo ako kukunti? Amen? Dagan kay kag trabaho, yung sweldo mo, daghan kay trabaho. So, sabi na, bawasan mo naman. Muna ilang request, bawasan nila. Now, paminaw na ko, for the sake sa atong nga time. Sabi ngayon ni Rehoboam, uwi muna kayo. Jeroboam, uwi. Mga tao, uwi. After 3 days, balik kayo. Doon nyo malalaman ang sagot ko sa request nyo. Nung umuwi ng mga tao, pumunta ngayon si Rehoboam doon sa mga officials, mga magtatambag, mga counselors ng dating hari ang tatay niya. Sabi niya, ito yung request ng mga tao. Anong gagawin ko? Sabi ngayon ng mga officials ni Solomon, gawin mo ang request nila, ibigay mo ang hiningi nila. Ang hinihingi nila, ibigay mo para yung mga tao na yan magpabilin sa imo, magsiserve sa iyo, mananatiling magsiserve sa iyo. Bigay mo ang request nila. Pagkatapos niya nakinig, pagkatapos ni Rehoboam makinig sa mga payo ng mga matatanda
na counselor ng tatay niya. Of course, mga maalamon to sila. They were so brilliant. Grabe to sila intellect because pinakamaalamong tao si Solomon. Ito ngayon si Rehoboam, sabi niya, oh, okay. Subukan ko naman doon sa mga kababata ko. Ha? Sabi niya, ito yung request ng mga Israelite. Kayo, mga kababata ko kayo. Ano gusto nyo? Ano bang gagawin ko? Pakinggan ko sila or dili? And sabi ngayon ng mga kababata niya, ng mga counselor niya, yung mga tao niya, tama dyan. Huwag mong ibigay ang request nila. Kung ano yung trabaho, kung ano yung bigat na trabaho nila nung buhay pa ang tatay mo, dodoblihin mo pa. Yan ang sabihin mo sa kanila. Next verse. 13 na ta, 13 o 14. So after 3 days, humarap ngayon si Rehoboam doon sa mga Israelites. 13 and 14. Sabi ng verse 13, and the king answered the people roughly, and forsook the old men's counsel that they gave him. Sabi dan, masukanon, maisugon siya. Parang stricto siya na, lapit. Shh! Lapit. Sige, istorya sa tapad. Dre. Ano ba? So, and then, forsook. Hindi niya pinakinggan. Gisalikway niya ang payo ng mga elders. Ang dami sa atin ayaw na makinig. Tanawa, unsay may tabo sa umaabot. So, iyang gisalikway. Next verse, ingon ang 14. And speak to them after the counsel of the young man. Ang tambag sa mga batanon, siluti hinoon na sila. Mo yang gisunod. Saying, my father made your yoke heavy, and I will add to your yoke. Kung nabugatan na mo inyong buluhaton nga gihatag sa kong amahan, dublihon pa na ko na. My father also chastised you with whips, but I will chastise you with scorpions. Nga siya, latos lang. Gilatos lang mo sa akong amahan, pero kiron. So, wala niya paminawa mga igsoon. And that is why, sa time nga si Solomon may nagari, sa katapusang mga kapanahonan nga nagari si Solomon, nabugatan ang katawhan. Ngayon, papalitan siya ng anak. Gusto ng mga Israelites na makapagpahinga naman sila. May kunting luwag naman. But, Rehoboam refused to hear the counsel of the elders. Pagka ikaw di na marunong makinig, may aantayin, mag-antay ka lang. May gagawin at may gagawin talaga ang Diyos. Nahihimuon ang Ginoo, aron lang ka maminaw yun. And then dito siya nakinig sa mga young men, sa mga young counselors, mga kaedad niya. Okay, parang mas ayos. Kana mo yatong buhaton. Kana mo yatong buhaton. And mauni nga time nga ang mga Israelite ni Hawa. Sabi nila, wa man day tayo masunod. Alis! Watay labot sa banay ni David. Watay labot. And that is why ang kingdom na split. Si Jeroboam, ang opisyal ni Solomon, gihimo nilang hari sa north. Si Rehoboam, duha na lang katribo ang nabilin niya. Wa gani, Benjamin na laynaan niya. That is why na-split na. And tanawan ni nga hari. Di ba? Si Samuel nagsultis mga Israelite na pagka ang hari nyo ay ang tao, ganito ang gagawin niya. Ayaw nilang makinig. And that is why ang sinabi ngayon ni Samuel, nangyayari sa kanila. Kaya sultian mo na ako, if friendly, mahigugmaon nga pagpahinomdom. Siguruhin mo
na ang Diyos pa rin ang maghahari sa buhay mo. Ang maghari sa imong kinabuhi. Kay kung dili, sigurado yun na in the future. Mabugatan yun ka. Just like for example karon. Napakatalino. Yung mga nasa Senate, President, sa nasod, kanang naa sa Congress, ang tatalino ng mga yan. Mga mamahaling paaralan, ang iba sa kanila, nag-aaral abroad pa. Kaya di mo mahuli-huli pag nagnakaw sila. Pero kung si Lord sana ang maghari mga igsoon, dili magantos ang katawhan. Kisa may naghari ang ilang kaalam. Naghari ang ilang ano yung hakog sa Tagalog? Sakim? Hakog? Damo? The love of money is the source of all evil. Dahil yung pera ang maghahari, so naging corrupt. Pagka-corrupt yung leader, sigurado maghihirap ang mga katauhan. And ang Bible nag-testify ni Ana, 39 kings. Nag-antos og ayo ang mga Israelites because of this 34. Kaning 34. Kay corrupt man sila, nag-antos og ayo, kay maumani ang naghari nila. Kailan may hindi magiging honest ang taong walang Jesus na naghahari sa buhay niya? Dili gyud na mahimong honest mga igsoon. And even the people nga maminaw sa pulong sa Ginoo, pag dili si Kristo ang ilang paharion sa ilang kinabuhi, miserably in the future gyapon na sila. Now, sabi ng Matthew 11, Matthew 11, 28, 29, and 30. Matthew 11, 28, 29, 30. Ang sabi ni Jesus, Matthew 11, 28, come to me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Unsay contrast, unsay comparison ani? Ang mga Israelite nga giharian sa mga tawhanong hari, nabugatan. And here, the King of Kings and the Lord of Lords, ang sabi niya, come to me. Ang tunay ngayon na King, ang totoong hari ng mga hari, ang sabi niya, come to me, nag-invite siya, come to me. All ye that labor and heavy laden, duol mo na ko, and I will give you rest. Kaya ang sabi ni Samuel, wag ang tao. Kasi ang gagawin ng tao, pahihirapan at pahihirapan ka. Malulugi ka, mag-deficit ka, may kukunin sa iyo, may mawawalay sa pamilya mo. Wag ang tao. Pero gusto nila, tao ang maging king nila. Kaya nung si Rehoboam na ang naging king nila, mas lalo silang nahihirapan, nabibigatan. But si Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords, He came down from heaven. Gusto siyang mahimong hari nato. In Matthew 4:17, He said, repent for the kingdom of God is at hand. Naana ang paghari sa Diyos. Kinsa ang kingdom sa Diyos. Kinsa ang king, the King of Kings, si Jesus. And He said, kining a King of Kings. Itong King of Kings na to, ang sabi niya sa 28, come to me. Ilang beses mo nang pinag-pray, your kingdom come, your will be done. Pero ayaw mo mag-come.
Ayaw mo lumapit kay Lord. Ang sabi niya, come to me. Ibig sabihin ng come to me, magpasakop ka sa akin, sumunod ka sa akin, tanggapin mo ang pag-ari ko, magpasailalim ka sa kingdom ko, come to me. Kayong lahat ng mga nabibigatan sa iyong mga pinapasan, and I will give you rest. Sa Hebrew, shalom. In other words, ng shalom, meron sila package. Pag sinabi ng shalom, pag sinabi ng Bible, shalom, it means may payapa sila, may victory sila, may blessing sila, pinagpala sila, umaangat sila. Ito yung rest na sinabi ni Lord. Come to me. And you know what? You are coming to church, but you are not coming to the Lord. Daghan sa mga taong muduol sa simbahan. Yung iba sa kanila nakaluhod papuntang altar mula sa bahay nila. Pero hindi sila lumalapit kay Lord, kaya nabibigatan pa rin. Come to me, it means trust me. And I will give you rest. Everybody say rest. Singgit, mga igsoon kusga, rest. Gusto taani. Gusto nato na kapahingaan. Pero ayaw lumapit kay Lord. Linapitan mo na si congressman, linapitan mo na si mayor, linapitan mo na lahat. Linapitan mo na ang mga mayayaman na member sa relatives ni mo, nilapitan mo na ang abroad na pamilya mo. Linapitan mo na ang mga friends mo. But I tell you, yung friends, nandyan yan sila pag may nakukuha pa yan sila sa'yo. Pero pag sawaan ka nila, pag nagsawa na yan sila sa'yo, iiwan ka. Remember this. Butang na si mong huna-una. And mga boys, kami mga lalaki, mga men, paminaw mo. Natin mga friends sa una, mga palaubog ta. Pare, sino yung kalaban mo? Ako rinisbak, wala iwanan. Kakatikibin sa akin, ako rinisbak sa'yo. Pero pag namatay ka, magtutong-its lang yan sila. Hindi yan pupunta doon dahil iiyak, sayang ka naman, pre, mahal na mahal kita, pre. Pupunta yan sila sa lamay mo dahil magtutong-its yan sila. Kaya ang totoong friends na makapagbigay sa iyo ng victory, success, prosperity, tunay na kapayapaan, si Jesus, ang King of Kings. He said in 29, take my yoke upon you and learn of me. So, dawata ni nga yugo. Pasana ni nga yugo og pagkaton ako, for I am meek and lovely in heart. Mapaubsanon ako, maigugmaon. And ye shall rest, and you shall find rest unto your soul. You know what? Mula pagkasilang mo hanggang mamatay ka, andyan ang kabigatan sa buhay. Andyan ang pagsubok, hindi mabilang-bilang ng mga problema. Babahain ka ng mga hilak. Babaha yung iyak mo. Babagyuhin ka ng trials. Lilindulin ka pa ng broken relationships. But in verse 30, sabi ni Lord, for my yoke is easy, my burden is light. Gusto nato gaan. Sabi na, Rehoboam, Rehoboam. Sabi ni Lord, come to me, Rehoboam, Rehoboam, come to me. Dahil kung sa tao ka lalapit, lalo kang mabibigatan. Akala mo tinulungan ka niya. Yun pala, pagdating ng araw, may responsibilidad ka. Ano ba yun sa itong pinulungan? Utang na loob. Akala mo lang tinulungan ka. Nagpapasalamat ka kay Lord. Lord. Pero yun pala, utang na loob mo yun. May ibabalik ka ngayon, may gagawin ka ngayon para matutuwa siya. Kaya sabi ni Lord, come to me. Siya ang King of Kings and the Lord of Lords. Yung mga hari sa mga Israelite, nagbibigay ng mga mabibigat na gawain sa araw-araw. Kinukuha yung mga anak nila, ninanakawan sila, kinukuha yung mga property nila, kinukuha yung mga hayop nila. But itong King of Kings na to, ang sabi niya, come to me and I will give you.
Siya ang magbibigay. And He said, the greatest love nga mahimo magawa sa isang tao ay yung buhay niya na ibigay niya sa kapwa niya. Binigay ng King of Kings ang buhay niya sa iyo at sa akin. Amen? Kaya sa prayer sinabi niya, pag nag-pray kayo ganito, Lord, your kingdom come and your will be done in me. Pero ang daming hindi nakakaintindi. Yung iba nakakaintindi pero ayaw. Boring naman maging Christian, ang daming bawal. Wala ka naman bawal. Hindi ka pinagbabawalan. Gawin mo kung anong gusto mo sa buhay, but tandaan mo kung ano ang tinanim mo, yan ang aanihin mo. Nakuha na to? Ang King of Kings, gusto niya may pahinga ka. Pero ang mga hari sa kalibutan, gusto nila magtrabaho ka lang ng magtrabaho para may maaano ako sa'yo. Ang King of Kings magbigay. But ang mga hari, kukunin ang nasa sayo. Yung mga kings sa Israel, sabi nila, okay, lusob! Andun lang sila sa likod. Pero itong King of Kings na to, si Jesus, siya ang nauna. Sinalubong niya ang kalaban, ang kasalanan, ang curse, ang lahat ng kabayaran. Sa lahat ng mga kasalanan, siya ang King of Kings. Nasa harap siya. Sabi niya, dyan ka lang, pahinga ka dyan. My burden is light. Ako na bahala dito. Binibigyan sila ng papasanin na ay gipangpasan, na bibigatan ng mga Israelite. But ang King of Kings, si Jesus, sabi niya, sa akin ang cross mo. Sa akin ang kasalanan mo. Sa akin ang mga problema mo. Sa akin ang bigat ng cross na yon. Sabi ng mga kings, gawin nyo, magplano kayo, attack. Pero si Jesus, siya ang nagplano, pahinga lang ka dyan. Pahinga ra ka diha. And kini nga kings, mga igsoon, kini nga hari, kini nga king. Tanawa, nganong niingon siya nato nga duol taniya. John chapter 5. John chapter 6 verse 35. John chapter 6 verse 35. Jesus said, I am the bread of life. John chapter 6 verse 35. Anong sabi? I am the bread of life. Yung mga hari sa Old Testament, kukunin nila ang mga harvest. But Jesus Christ gives the bread that gives eternal life. John chapter 8 verse 12, Jesus said, I am the light of the world. Ako ang kahayag sa kalibutan. Kining hari naghatag og kahayag. Pero ang mga hari sa Old Testament naghatag og kabugat og kangit-ngit. In John chapter 10 verse 7, Jesus said, I am the door, I am the gate. Sa Old Testament, ang mga sundalo, bantayan nila ang gate sa hari. But in the New Testament, si Jesus Christ, siya, I am the gate. Ang makasulod, safety. In John chapter 10, verse 11, Jesus said, I am the good shepherd. Sa Old Testament, ang mga hari, binabantayan ng mga sundalo. But in the New Testament, Jesus Christ, siya ang nagbabantay, siya ang good shepherd. Asa mo mangita, mga igsoon, saan ka maghahanap ngayon ng hari na siyang magbabantay? In John chapter 11, verse 25, Jesus said, I am the resurrection and the life. Lahat ng mga hari, nag-uutos sila. Musulong sa gera, mga matay. But ang hari nato, the King of Kings, He said, I am the resurrection and the life. Nagbibigay ng buhay na walang hanggan. In John 14:6, ang dami sa Old Testament mga sinungaling na mga hari. 5 lang ang matutuwid sa 39 na kings.
But in John 14:6, ang sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. In John 15 verse 1, Jesus said, I am the vine. Ako ang punuan. Ano yung punuan sa Tagalog? Ano yung punuan? Yung stem ba? Sir, ano yung stem? Yung mga sanga, ganyan, tas yung stem, ano yun? Ugat pa rin ang tawag dyan? Puno? Bahala na kayo, problema nyo na yan. Uwi kayo, dalhin nyo yung problema yan. Jesus says, I am the vine. You are the branches. Kung wala ngayon yung vine, kung wala ka na ngayong hari, kahit na ikaw yung branch, ang dami mong bunga, ang dami mong dahon, ang dami mong bulaklak, namumulaklak ka, pero pagka wala kang hari sa mga hari, wala yung vine na yan, kahit gaano ka kasikat, kahit 50 million ang followers mo sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, wala ka. Ang sama ng nagkalawo sa Tagalog. Unti-unting nalalanta hanggang sa mamatay. Kaya sabi ni Jesus, I am the vine. Lahat ng I am sinabi niya. Kaya sabi niya, come to me all of you. Yung mga nasa darkness, I am the light. Yung mga gutom, come to me, I am the bread. Yung mga nalilito, I am the truth. Yung mga hindi mahanap ang direction sa buhay, I am the way, come to me. Yung mga namamatay, come to me, I am the resurrection and the life. Yan ang tunay na hari. Naikanta na ako, naalala mga igsoon, kinanta ko to nung high school ako. Nanalo kami. I decided long ago never to walk in anyone's shadow. Nakalisan yun siya. Ngaligid siya magsundog-sundog, sunod-sunod, kinsa niya. If I succeed, if I fail, if I succeed, at least I live what I believe. Sa kanya lang. But listen to this. Nasabtan ako mga igsoon, grabe to, no? Sa kinsa kay sundog, ala, sunod. Hanggang sa nasira ang buhay niya. Kaya sabi niya, I decided long ago, never to walk in anyone's shadows. Ayoko na sumunod kahit sinong yapak pa yan. Ayoko na. But listen to this. Lahat ng kailangan ng tao na kay Jesus. Hindi kailanman namumunga, nagkakabulaklak, nananahod ang isang sanga pagka separate na siya. Pagka na-prone na siya, gikan sa punuan mga ison. He said, I am the vine. Now, sabi ngayon ni Samuel, Israel! Kanang hari ng inyong pilion. Yung hari na maghahari sa inyo, kukunin niya ang mga anak nyo para magsiserve sa kanya. Ano sabi ni Samuel? Oh, Israelites, yung mga anak na lalaki nyo, kukunin maging soldier. Yung mga anak na babae nyo, kukunin para magluluto, mag-serve. But ang King of Kings, ang sabi ng Mark 10:45, Mark 10:45. For even the Son of Man did not came to be served, but to serve and give His life a ransom of many. Listen to this. Yung mga hari sa Old Testament, kinukuha ang mga anak, magtatrabaho, magsiserve. But ang hari na si Jesus Christ, the King of Kings, ang sabi, the Son of Man, Jesus Christ, came not to minister unto, but to minister and give His life ransom for many. Wala siya ni anhi para iserve, but to serve and give His life. Kabayaran. Muna'y dapat nato masabtan mga igsoon. Dili man tao, kundi man tao ang maghari sa imuha. Pwede nga ang sala maghari sa imuha.
Hello? Pwede ang kasalanan maoy maghari nato. Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Pagka ang kasalanan ang naghahari sa iyo, ang sisingilin niya sa iyo, buhay mo, mamamatay ka. Pagka ang kasalanan. Tapos nagpipray ka, Lord, healthy ang akong atay, healthy ang akong baga, sige kang ga-beep, sige kang ga-sigarilyo. Healthy nga body, sige kag tagay. Taas nga kinabuhi, pinag-pray mo, mahabang buhay, pero Lord, mataas, ano nga, taas nga kinabuhi, mahabang buhay? Mahaba ang buhay? Mahaba na buhay? Tapos di ka natutulog. For the wages of sin is death. Anumang kasalanan na tinatago mo ngayon, yan ang naghahari sa'yo, sisingilin ka niyan. Umula na. But the gift of God is eternal life. Ano daw sabi? The gift of God is eternal life. Ang King of Kings, ang sabi niya, come to me and I will give you rest. That rest also mean eternal life. Kinabuhing walay katapusan. Mauna siya ang gipasabot mga igsoon sa rest nga gihisgutan diha mga igsoon. And so in Matthew 6:33, ang famous na panambagon, Matthew 6:33. Sabi niya, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya importante kayo, hindi na ikaw ang hari sa buhay mo. Therefore, hindi na ikaw ang masusunod, kundi si Lord. Hindi na ngayon ang kasalanan ang maghahari sa buhay mo. Therefore, ang kamatayan ay hindi na maniningil sa iyo. Dahil si Lord na ang hari mo. Hindi na ngayon ang tao ang nagdidikta sa iyo, ang naghahari sa iyo, ang nagsasabi kung anong gawin mo sa buhay mo. Dahil mabibigitan ka, mapufrustrate ka lang, ang susundin mo ngayon ay si Lord Jesus, siya ang nagsiserve sa iyo, hindi ang tao. At hindi ang kasalanan ay siyang maghahari sa iyo. Dahil pagka nangyari hanggang ngayon, ang tagal mo nang naging Christian, pero sunod-sunuran ka pa rin sa kasalanan, siya ang naghari sa imuha. Ningon ng Bible, kamatayan, sisingilin ka. For the wages of sin is death. But ang sabi ng Lord, come to me. Ngano? Sabi ng Lord, come to me. It means, seek you first the kingdom, magpasakop ka na. And then, nagpasakop ka na, your will be done. It means, His righteousness. Yung gusto ni Lord na gawin mo sa buhay mo, yan na yung gagawin mo sa buhay mo. And then, what else? Anong reward? Anong reward? All these things shall be added unto you. Lahat pala, binibigay na ni Lord. Yung mga hari sa Old Testament, kinukuha nila. Pero yung hari na King of Kings, si Lord Jesus, binibigay lahat. Amen. Dugo siya, mga igsoon. Pasan niya ang bugat kayo nga cross. Naay mula to sa yaha, gabunal sa yaha. Suntukon siya, sipaon siya, sagpaon siya. And He gave His life. He said, samtang dito siya sa cross, it is finished. It means lahat binigay at ginawa niya para sa iyo. Yan ang King. Kaya sinabi dyan, King of Kings. Dahil siya lang ang hari na lahat ng gawain ng servant, ginawa niya. Siya lang ang hari na nagsiserve, hari na nagbibigay, hari na nagpro-protect. Hindi siya hari na prino-protect.
Hari na naghatag og kapahulayan, dili naghatag og kabugat. He is the King, the Prince of Peace. Wala siya naghatag og kaguliyang. Naan niya ang tanan. That is why nag-invite siya nato, come to me. Therefore, kung ang sala mo'y maghahari sa imong kinabuhi, sisingilin ka niyan. Kanang sala nga hari, sisingilin ka ng kamatayan. Pag tao ang muhari sa imuha, ma-frustrate ka, mabibigatan ka, kapuyon ka, pag nagsawa yan, iwan ka. Iiwanan ka. Kung ikaw ang maghari sa imong kaugalingon, if you yourself will reign over your life, will manage your life, maguba ka igsoon, masisira ka. Kung ang kwarta mao'y maghari sa imong kinabuhi, you don't have time for God. You don't have time for the things of God. Wala kang panahon para sa Diyos dahil ang iniisip mo, pera, kung yan lang ang maghahari sa buhay mo. Mamamatay ka na kahit isang sentimo wala kay madala igsoon. But kung si Kristo mao'y siguruhon natong muhari sa tong kinabuhi. Timan ini, He's the bread of life kung gigutom ka. He's the light of the world kung nangitngitan ka. He's the gate kung nanginahanglan ka protection. He is the good shepherd. Siya ang magbantay nimo. He's the resurrection and the life. Di ka matatakot sa kamatayan. He's the way. Ayun nagkalibog. Wala ka na. Di na ka malilito. He's the truth and the life. And He said, I am the vine. Walang mangyayari sa buhay mo kung wala ka na sa vine. Wala ka na sa punuan. Si Kristo ang punuan, mga igsoon. That is why He said, come to me. Balikon nako sa seryosong pangutana. Tanan nga mata, diri sa mo tanan. Kisa may naghari sa imong kasing-kasing karon. Kinsa may naghari sa imong huna-huna karon. Never mind sa tawo nga nastubangan. Wala ni hinungdan, abura ni. Ikaluyan na ni. Wala ni pulos ilabog ni in the future. Labay ninyo dito sa public courtes. Wala ni pulos. Ang mapuslanon, matubag nimo ang pangutana. Sinong naghahari sa buhay mo ngayon? Ikaw? Kasalanan mo? Tao? Pera? Or anything in this world? Or si Kristo, mga igsoon? Naani ining lima or nanining mga butanga ang atong pilian. Timan ini, posible nga 10 years na ka nagsimba. 20 years na ka nagsimba. 30 years ka na nagsasamba. Pero ang king na nagre-reign sa puso mo, yung pride mo pa rin. Yung old self mo pa rin. O doon na kay mga taong may gipahari ni mo sa imong kinabuhi. I tell you, kahit anong dasal mo, kahit anong luhod mo, kahit ilang oras kang iiyak sa paanan ni Lord, pag hindi si Lord ang hari sa buhay mo, sa puso, isip mo, walang mangyayari sa buhay mo. Kaya tubaga ang pangutana. Tubaga ang pangutana. Sino ngayon ang nagro-rule, ang naghari sa imong kinabuhi? And, Pastor, si Jesus ang naghari sa akong kinabuhi. Matag Sunday, alas 8 hangtod alas 12. Yan lang. Si Lord ang hari ko, Sunday, 8 o'clock to 12 noon. That's enough. Dahil pagkahapon, Monday to Sunday, Saturday, ako na ang hari, ang kasalanan ang hari, ang pride ang hari, ang ikaw may nakaibawa na.
But dili pa uwahi ang tanan. Dili pa uwahi ang tanan. Ikaw ray naghuna-huna, nga dili ka takos, nga dili ka angayan, sultian ka na ako, kahit anong ginawa mo sa buhay mo, kahit sinira mo pa ang plano ni Lord sa buhay mo, mahal ka pa rin ng Diyos. Baunay tinuod mga igsoon. And ang iyang come to me, ang tingog sa Ginoo, the voice of the Lord, the voice of truth is calling. Come to me. Matag oras, matag adlaw, simana, tuig, samtang napakay kinabuhi, as long as you live, maririnig mo sa bawat segundo, oras, at buong kapanahunan ng buhay mo, ang invitation ni Lord, come to me. Come to me. Mahal kita anak. Hinahantay kita anak. Come to me. Come to me. Nabibigatan ka na. Come to me. Nasa panganib ka. Come to me. It's up to you. Imo ng desisyon ng ipaabot. Kumuduol ka sa Ginoo or dili. Batiman ini. Ang sala mo patay nimo kung siya'y maghari. Kung ang tao mo'y madumala nimo, mabugatan ka. Kung ikaw mo'y magadumala nimo, maguba ka, masayang ka. Ang kwarta mo'y dumala nimo, mamatay kang wa kay madala. Apan kung si Kristo ang imong paharion, He said, and everything shall be added unto you. Manindog tang tanan mga igsoon. Let's bow our head, let's close our eyes. Ato ipiyong ang atong mga mata. Magampo ta. Gracious and loving Father, nasubukan na namin ang lahat, Panginoon. Nabugatan kami, gikapoy. Walay lasa, walay gana, kagibapon, kaundangon. Lord, niya nga mong kinabuhi. Hugaw sa imong atubangan. Giharian sa sala, giharian sa pride. Gidumalahan sa emosyon sa tao. Giharian sa kalibutanong pangandoy. Giharian sa mga butanga kalibutanon. Giharian sa kahakog sa mga unod nun. Walay makapahinggawas namo, walay makaluwas namo, dili kami kahinggawas ni ini sa among kaugalingon. And here we are. Andito kami, O Lord. We're coming. We're coming, O God. Duol kami diha kanimo, Ginoo. Tabangi kami, O Dios, gamaangko namo ang tinuod nga kapahulayan. Tabangi kami, O Diyos, nga makit-an namo ang tinuod nga rason nga nung nabuhi kami. Wala pa kami nahimo, Ginoo, nga mulapaw sa imong grasya o sa kapasayloan. Bisag unsay among mga nabuhat ang imong pagigugma namo, wala makuha ibisan gamay. Lord, di pa huli ang lahat. Kung namon nakita karon ang sitwasyon, hirap kami, Panginoon, dahil sa mga desisyon sa nakaraan, O Lord. Tulungan niyo po kami, O Lord, sa aming mga desisyon ngayon. Sa among pagpanulti, sa among mga buhat, sa among mga pamatasan, and all, O God, nga naa sa amua. Nabugatan mi, Ginoo. And this time, gusto kami nga ikaw mao'y maghari. And bisa na nga mo nga nasod, O Diyos, naghihirap ang bayan. Makasubo na kaayo lang tao nang naitabo sa among nasod. Pati kami makasala, masungot na mi og apel while praying og nagpaabot nga unsa kay imong justice, unsa kay imong buhaton sa among nasod.
Ang mga mayayaman, Ginoo, mas lalong naginanakaw, napapayaman. Ang nagbabayad, ang mga mahirap, dahil nangamatay. Lisod kaayo, Ginoo. Father God, nakita nimo ang lala kayo nga korupsyon sa among nasod. And Father God, we pray nga you will reign over our lives, over our family. You will reign over this church. And you will reign in this province. And you will reign in our nation. Maguwat kami, Ginoo. Magpaabot kami, O Diyos. Salamat sa imong mga mensahe. And salamat, Lord, sa tubag sa pangutana kung kinsa ang maghari sa among kinabuhi. Wala na lain, Ginoo, kundili ikaw. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug yuta. For the heavens declares your glory. Nagsugilon ang kalangitan sa imong himaya, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan.